Hi guys! Welcome back to my channel and it's me Margaret once again. At sa video ito, gagawa na naman tayo ng pampagood vibes. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please to subscribe at pindutin na rin ang bell button nang ma-notify ka sa aking mga bagong uploads. So, what are we waiting for? Sayawan na! Let's go!